Hello guys! Andito kami ngayon sa Carayan Amburayan ng La Union. And yes, kumukuha kami ng talbos ng kangkong. Gusto ko tong kangkong kasi may napanood akong kangkong chips sa YouTube. At gusto kong gawan si Arky. At ito nga, meron ding puso. Pero ang tawag namin dito sa La Union or dito sa mismong barangay namin ay gusipang. Yun pala yun, gusipang. Nakalimutan ko na. At yan na nga si Arky Dan. Na-amaze sa nature. O, diba ang ganda-ganda ng barangay Upuplas. At yan ang diki namin. O, syala. Ang syala. Diki or dike ba yun? At yan si Mother. Kumukuha na ng kangkong. Fresh na fresh, guys. Alam nyo ba na hindi ako kumakain ng kangkong kung hindi nanggagaling dito sa Carayan Amburayan? Kasi natatakot ako doon sa napanood kong may uod doon sa mismong tangkay ng kangkong. Kaya ayaw kong kumain ng kangkong kung hindi galing dito sa Carayan Amburayan. Ito na nga yung pinaka-challenging na daan. Yung akyatin itong dike. Amazing kasi kinaya naman kahit na walang hagdan. At pagdating naman namin dito sa ibabaw, pababa naman kami. Papuntang kukuha ng daludal, kung alam nyo yun, yung talbos ng gabi. Yun, masarap pang laing. O, diba? Pagkatapos ng akyatan, ito naman, pababa naman, diretsong baba. O, yan yung inakyat namin, kaloka. At ito na nga si Mother na nagtanggal pa ng tsinelas kasi daw baka magdire-diretso. Kami naman nagaya-gaya lang din. Ayan, kinaya naman, pababa. Napaka-fresh talaga ang bundok dito at yan naman yung aming sementeryo na sa bundok din. Dati dito banda yung sementeryo kaso nga lang dahil nga sa mga bagyo ay natangay yung sementeryo namin ng tubig kaya inakyat na lang doon sa bundok. So far, okay naman yung sementeryo ngayon doon sa bundok. Hindi naman siya yung ganun kabundok, malapit lang din naman. At ito na nga, papunta na kami sa farm ni Lola Rose Charis. Talaga, hindi, joke lang yun. Doon sa may mga tanim niyang gabi at kukuha kami. Masarap kasi yon pang laing. Yung medyo magata-gata konti, ganun. At yan na nga, nakakita na si Arky ng baka, pero takot naman. Andyan din yung kalabaw ni Lolo Rodi, nakalilim sa puno. At ayan na nga si Arky Dan, na-amaze talaga sa mga nakikita niya. Yun, yung itim doon na kalabaw, yan kay Lolo. Tignan nyo naman ang Lola Rose, to the tour talaga ang Lola. Kung ano yung pinagtuturo niya, hindi naman namin alam kung kanino may mga kalabaw na yan. Basta dyan lang sila. At ito na nga, o, diba, ang daming lagundi. Sinong may gusto ng lagundi dyan, bentahan ko kayo, charot. Pero ayan, fresh na lagundi. May bahay din ng manok sina Lola dito, pero pinakawalan daw nila yung mga manok, kaya wala ngayon. At ito nga, may kambing din dyan. Hindi ko alam kung kaninong kambing ito. Masarap pang kaldereta. Charis! Part 2 na lang yung pagkuha namin ng daludal. Thanks for watching, guys. Please follow and subscribe.